ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may iba't ibang kwento tungkol sa kinalakhan nating pamilya. May mga pinalad na lumaki sa mapagmahal na pamilya. Pero may iba rin na hindi naging maganda ang karanasan sa kinalakhang pamilya. Ikaw, kabarangay, anong klase ng pamilya ang kinalakhan mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay ninyo. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Zoe. Matagal na po akong taga-subaybay ng Barangay LS at ngayong araw na ito, gusto kong ilabas ang lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay. Para kahit papaano ay maibsan ang sakit na dinulot ng lahat ng mga naging karanasan ko sa pamilya ko. Sa Leyte po ako pinanganak at lumaki. At ako lang po ang naging isang anak ng Mama Evelyn at Papa Rodrigo ko. Ang mama ko po ay isang housewife, habang ang papa ko naman ay nagtatrabaho sa isang hotel. Maraming tao ang nag-iisip na maayos at masaya ang pamilyang kinalakhan ko. Pero sa totoo lang po ay malayo yun sa katotohanan. Noong bata pa ako ay hindi ko pa talaga lubos na nauunawaan kung bakit palaging nag-aaway sina mama at papa. Palagi silang nagsisigawan at hindi nagkakasundo. Akala ko po noon ay normal lang sa isang pamilya ang magtalo at magsigawan, pero habang nagkakaisip ako, napagtanto ko na hindi pala ito normal. At habang tumatagal, natutunan ko na ang dahilan ng mga alitan ng mama at papa ko. Palagi ko kasing nakikita na umiinom si papa. At tuwing nalalasing siya ay nagiging ibang tao na siya. Nagsisimula po siyang magwala, magsalita ng masasakit na salita at madalas po ay kay mama niya binubunton ang lahat ng galit niya. Alam po ng Diyos na wala akong ibang pinangarap kundi ang makapagtapos ng pag-aaral at makawala na sa sitwasyon namin. Mapagmahal po si Mama, Papa Dudut, at wala akong problema sa kanya. At si Papa lang po talaga ang nagdudulot sa amin ng sakit ng ulo. Pero sa kabila ng lahat ng nangyari, ang tanging hangad ko po ngayon ay magkaroon ng kapayapaan sa aming pamilya at makatagpo ng lakas upang malampasan ang lahat ng mga pagsubok. Sobrang hirap po pala noong pakiramdam na gustong-gusto mo nang makawala sa isang sitwasyon. Pero sa kabilang banda, patuloy ka pa rin naghahangad na sana balang araw ay magbago na ang lahat, Papa Dudut. Nandito na ako! Lasing na naman ho ba kayo? Hinihinay naman po sa pag-inom. Nung nakaraang araw lang, lasing na lasing din kayo. Hoy, Zoe! Huwag na mo akong pakikailaman! Anak lang kita! Rodrigo, ano ba? Nagmamalasakit lang yung anak mo sa'yo. Isa ka pa! Ay, makakain na nga lang. Anong ulam, ha? Anak ng mga wala kayong kwenta! Hindi man lang ba kayo nakapagsaing, ha? Pabirang buhay to! Pa, utang na loob, huwag kayo sumigaw. Rodrigo, tama na! Buong araw ako nagtatrabaho at nagpapakapagod sa hotel. Ang gusto ko lang naman yung may makakain ako pag uwi ko. Napakasimple lang ng hiling ko. Hindi niyo pa magawa ng maayos! Hoy! Para sabihin ko lang sa'yo, ubos na yung budget na binigay mo sa akin nung isang araw.
Kung tutusin nga sa alak na napupunta yung sinasahod mo tuwing kinsenas. Ang sabihin mo, sadyang hindi ka lang marunong mag-budget. Dinamay mo pa yung alak sa katangahan mo. Pa, tama na po. Tama si Mama. Wala na kayong ibang ginawa kundi ang uminom araw-araw. Hindi na kayo nagbago. Yan ba sinasabi sa'yo nitong mama mo, ha? Pwes, sa tingin ko, nauubos yung binibigay kong budget natin dito sa bahay kasi may ibang lalaki na yung mama mo. Utang na loob! Paano ako magkakaroon ng panahon para dyan? Buong araw na nga ako nandito sa bahay. Hindi ba't matagal mo na sinasabi sa akin na gusto mo na maghanap ng trabaho? Siguro, kaya kating-kati ka na makapagtrabaho kasi may ibang lalaki ka na. Gusto kong maghanap ng trabaho kasi kulang na kulang yung binibigay mong pera para sa gastusin natin dito sa bahay. Kasi sa alak lang napupunta yung perang sinasahod mo. Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Kasi kahit papano, nagbibigay pa din naman ako ng pera sa'yo. Hoy, Rodrigo! Anong mabibili ng 250 mo sa pang-araw-araw? Ano ang akala mo sa amin? Pusa na kumakain ng cat food? Alam ko na. Siguro binubuyukan na ng lalaki mo, no? Ibang klase ka rin naman talaga. Ang tanda-tanda mo na, pero nagpapagamit ka pa rin. Ang tigas ng mukha mo, sampalin ako, ha? Pautang na loob, tumigil na po kayo. Mamamatay ako sa konsumisyon sa inyong dalawa. Zoe! Po, Ito 1,000. para saan po to? Bumili ka ng 3 litro ng beer. Huwag mo kakalimutan ibalik sa akin yung sukli, ha? Anak, ibigay mo sa akin yung pera. Ako na lang bibili sa labas para matapos itong pagbubunga ng papa mo. Hindi! Dito ka lang sa bahay. Baka mamaya makipagkita ka lang dyan sa lalaki mo. Di kung ganon, ikaw na bumili ng alak mag-isa mo. Zoe, ibalik mo na yung pera dyan sa papa mong wala nang ibang ginawa kundi ang uminom buong araw. Akin na nga yung pera! Pa, parang awan nyo na. Wag na kayong uminom kahit ngayong gabi lang. Manang-mana ka talaga sa mama mo. Ibalik mo sa akin yung pera, kung hindi malilitikan ka sa akin. Huwag na wag mo ako susubukan. Ayoko po. Pasensya na po kayo pero para din po sa inyo itong ginagawa ko. Ibabalik mo sa akin yung pera o paliliparin ko lahat ng mga gamit sa bahay na to. Ayaw mo ibalik, ha? Anak, ibalik mo na lang sa papa mo yung pera. Pero Ma, Huwag ka nang magmatigas. Baka mamaya masaktan ka pa. Sige na. ayoko po. Sige na. Ano? Ibabalik mo pa ba yung pera o buong gabi lang tayo magdadramahan dito? Eto na po. Pero please lang, tigilan nyo na po yung pagsira ng mga gamit dito sa bahay. Akin na! Dami-dami mong sinasabi. Ibabalik mo din naman pala. Makalayas na nga. Mga wala kayong kwenta. Nang gabing yon, Papa Dudut, umalis si Papa ng bahay. Hindi ko po alam kung anong oras na siya umuwi pero kinaumagahan. Nabalitaan na lang namin na sa tabi ng kalsada siya natulog. At dumiretso lamang siya sa bahay para maligo bago pumasok sa trabaho niya sa hotel. Sobrang sakit din po sa pakiramdam tuwing nakikita ko si Mama na namumroblema dahil siya na rin ang naghahanap ng paraan para tustusan ang mga pangangailangan at pagkukulang ni Papa. Lalo na sa mga bayarin namin dito sa bahay. May mga pagkakataon po na nangungutang si Mama o kaya ay nanghihingi na lamang ng pera sa mga kamag-anak namin. Naawa po ako kay Mama kasi siya po yung walang ibang inisip kundi ang pamilya namin. Habang si Papa sa kabila ng lahat ng pagmamahal namin, tila mas pinipili pa niyang malulong sa alak. Pero may mga pagkakataon din po na maganda ang mood ni Papa at medyo malaki-laki ang naiaabot niyang pera kay Mama. Sobrang nakakatroma po yung ganong sitwasyon dahil hindi ko alam kung kailan maganda o pangit ang mood ni Papa. Siguro nga po ay eto na ang epekto ng ilang taon na pagkakalulong ni Papa sa alak. Naikwento din po sa akin ni Mama na hindi naman daw po lasinggero si Papa noong kabataan nila. Pero may mga kabarkada lang daw si Papa na nag-udyok at binuyo siyang uminom hanggang sa tuluyan na po siyang nalulong dito. Alam ng Diyos na paulit-ulit kong ipinagdarasal na sana'y magbago na si Papa. Kasi kahit lasinggero siya, pare-pareho po namin siyang mahal na mahal ni Mama. At hindi po namin siya kayang sukuan, Papa Dudut.
Ngunit habang tumatagal ay mas lalo po akong pinipilit ng tadhana na layuan at sukuan siya. Hindi ko na po alam kung hanggang kailan ko kayang maghintay sa pagbabago ni Papa. At isang araw, Papa Dudut, minabuti ko nang kausapin si Mama tungkol sa sitwasyon namin. Rodrigo, ikaw na ba yan? Ma, kumalma kayo. Ako lang to. Ano ka ba naman, Zoe? Sa susunod matuto kang ang kumatok para hindi ako tinatamaan ng nerbiyos. Ay, nga pala. Anong ginagawa mo dito sa kwarto namin ng papa mo? May kailangan ka ba? Hindi po kasi ako makatulog eh. Bakit naman? Gusto ko po sana kayong kausapin. Tungkol ba to sa allowance mo? Huwag ka mag-alala kasi binigyan ako ng 3,000 ng papa mo kanina. Eh yung 1,000 doon, tinabi ko na yon para sa baon mo. Oh, bakit mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Hindi pa kayo nasanay kay Papa. Bigyan niyo po ng 1 linggo. Sigurado po ako mahihirapan na naman kayo sa paghingi ng pera sa kanya. At malamang sa malamang, manghihingi na naman po kayo ng tulong sa mga kamag-anak natin. Zoe, huwag kang ngang magsalita ng ganyan. Pasalamat na lang tayo dahil kahit papano nag-aabot pa rin ng pera ang papa mo sa atin. Pero sawang-sawa na po ako sa ganitong klaseng buhay, Ma. Aaminin ko po na hanggang ngayon, umaasa pa rin po ako na magbabago si Papa. Pero sa puntong to, mukhang malabo na pong mangyari yan, Ma. Paano kaya kung... Kung ano? Hindi po madali para sa akin na sabihin to, pero sa tingin ko, mas makakabuti para sa atin kung umalis na lang po tayo dito. Ano? Hindi, Zoe! Hindi tayo aalis dito! Ma, mag-isip-isip na kayo. Kailan niyo balak umalis dito? Kapag pareho na tayong napatay ni Papa? Alam mo ikaw, masyado kang OA kung mag-isip. Oo, lulong yung papa mo sa alak. Pero ni minsan hindi niya naman ako sinaktan na. Naalala niyo ba yung kalderong hinagis ni Papa? Muntik na tayong tamaan nun ah. Lasing ang papa mo nun, anak. Di ba gano'n naman talaga kapag nalalasing ang isang tao? Yung tipong hindi na nila alam yung ginagawa nila? Pero maniwala ka sa akin, hindi ganong klaseng tao ang papa mo. Pero Ma, bata pa lang ako madalas ko nang napapansin na palagi yung pinag-aawayan ni Papa yung pagkalulong niya sa bisyo niya. At wala rin tayong pera para iparehab si Papa. Maniwala ho kayo sa akin, mahal na mahal ko rin si Papa at ayoko siyang iwanan. Pero ito na lang yung naisip kong paraan para magbago na siya eh. Mas lalala lang yan papa mo kung iiwanan natin siya. Paano niyo naman po nasabi yan? Hindi po natin malalaman kung hindi natin susubukan. Alam na alam ko yan kasi sinubukan ko na yan noon. Anong ibig niyo sabihin? Nung maliit ka pa lang, nilayasan ko na yan papa mo at dun tayo nakituloy sa mga kamag-anak natin. Pero imbis na magtino, mas lalong nagpakabuwang sa bisyo yung papa mo. Umabot na rin sa puntong isang case ng birang nauubos niya araw-araw. Ay nako, nagpapasalamat na lang talaga ako sa Diyos na hanggang ngayon buhay pa rin yung papa mo. Naku Ma, magpasalamat na rin kayo na hanggang ngayon hindi pa rin tayo napapatay ni Papa. Bawas-bawasan mo yung tabas ng dila mo, Zoe. Hindi na ako natutuwa sa mga pinagsasasabi mo dyan. Ma, pareho lang naman tayo ng gusto eh. Pareho natin gusto na magbago si Papa pero pakiramdam ko kasi para tayong naghihintay sa wala. Zoe, makinig ka sa akin. Kung natatakot ka na baka dumating yung araw na saktan ka ng papa mo, hindi ko hahayaan na mangyari yon. At hindi rin po ako makakapayag na dumating yung araw na masaktan ka niya. Kaya Ma, utang na loob, umalis na tayo dito. Ano ba? Ba't nakalak tong kwarto, ha? Ma, ako na. Buksan niyo to! Sandali lang pa. Ano ba kayo? Ba't nakalak tong pintuan? Wala namang mananakaw dito, ha? Pasensya na po kayo. Hindi ko lang po siguro na malaya na nalako na pala yung pintuan. O siya, eto 2,000. Para saan po to? Yung 500, idagdag mo na yan sa baon mo. Tapos yung 1,500, ibili mo ng biryan. Pa naman. Ano? Ibibili mo ba ng biryan o babawin ko yung baon mo? Sige po. Pero dito na po kayo sa bahay uminom Ma. Baka kasi mamaya sa tabi ng kalsada pa kayo matulog. O siya.
Bilisan mo na at nababagot na ako. At ikaw, ano pa tinutunga-tunga nga mo dyan? Magluto ka na ng makakain bago pa ako mapikon sa'yo. Sige, magluluto na ako. Papa Dudut, kung may pera lang po sana ako, malamang ay matagal ko nang pinarehab si Papa. Pero ang totoo po niyan, salat na salat kami sa buhay. At ang pinakamasaklap pa po ay pareho kaming umaasa ni Mama kay Papa at sa mga kamag-anak namin na nagmamagandang loob na tulungan kami. Ang masakit pa po ay marami sa mga kamag-anak namin ang hinihikayat si Mama na hiwalayan na si Papa na baka yun lang ang natitirang pag-asa namin para magbago ang lahat. Pero para kay Mama ay napakahirap po ng desisyon na yon. Para sa kanya ay hindi pwedeng sukuan ang pamilya at ayaw niyang maranasan ko yung pakiramdam ng isang broken family. Alam po ni Mama kung paano maging isang bata na lumaki sa broken family at ayaw niyang maranasan ko yon. Pero habang lumilipas ang panahon ay mas lalo kong napapansin na ang matinding pangarap ni Mama na panatiliing buo ang pamilya namin ay siya din ang unti-unti na nagpapahirap sa amin. Oo, kompleto nga kami pero hindi naman kami masaya at palagi naman kaming natatakot o natataranta tuwing nalalasing si Papa. Sa totoo lang po, Papa Dudut, naiinggit ako sa mga kaklase ko na kahit watak-watak ang pamilya ay hindi nila kailangang pagdaanan ng ganitong klase ng pasakit. At least sila, wala silang lasinggero na ama. At least sila, may mga magulang na kahit may problema ay nagkakasundo pa rin at nagsusumika para sa kanilang mga anak. Kaya po pinangako ko sa sarili ko na kapag Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. ang sabi nga nila, time heals all wounds. Pero bakit ganon, Papa Dudut? Habang tumatagal ay lalo lamang kaming nahihirapan ni Mama. Alam ng Diyos na araw-araw kong ipinagdarasal na sana'y dumating ang araw na magbago na si Papa alang-alang sa pamilya namin. Makalipas ang ilang araw, naramdaman ni Mama ang pagkabagot sa bahay at yung kakulangan na rin ng pera kaya naisipan niyang kailangan na niyang maghanap ng trabaho. Naisipan din niyang mas mabuti kung may ipon siya para may pagkukuhanan siya ng pera kapag nagigipit kami. Kaya habang nasa trabaho si Papa, nag-apply si Mama bilang selbedora sa isang karinderya dito sa probinsya namin. At tulad ng inaasahan namin, ay galit na galit si Papa nang malaman niyang may trabaho na si Mama. Nagwawala siya sa bahay kaya humingi kami ni Mama ng tulong sa mga kamag-anak namin. Doon kami tumira sa isang linggo dahil takot na takot kami kay Papa. Ngunit makalipas ang ilang araw, tila sinagot na ng Diyos ang mga dasal namin. Pinuntahan kami ni Papa para sunduin. Ilang beses siyang nagmakaawa at humingi ng tawad. Sa totoo lang, nagdadalawang isip ako kung patatawarin ko ba siya kasi baka bumalik lamang kami sa dati. Pero mukhang taos-puso ang paghingi niya ng tawad kaya pinatawad na namin siya ni Mama. Noong mismong araw na yon, umuwi na kami ng payapa. Ngunit hindi ko alam na panandalian lamang pala yon. Dahil bumalik si Papa sa pag-inom at mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang maputulang kami ng kuryente at tubig sa bahay. Grabe, Papa Dudut. Uy! Hala, Naku! ano ba yan? Ba't nawala ng kuryente? Baka naman blackout lang. Sandali, tingnan ko lang sa labas. May ilaw naman yung mga bahay sa labas Ano? Naputulan tayo ng kuryente? Parang gano'n na nga po. Pambihira naman.
Ay di bali na lang. Hugasan ko na lang yung mga plato. Ay naku patay! Bakit po? Mukhang naputulan na rin tayo ng tubig. Ano ba naman yan? Pa, may alam ba kayo rito? Pasensya na kayo, pero Magsabi po kayo ng totoo. Ba't po tayo nawalan ng kuryente at tubig? may pinaglaanan kasi ako ng pera eh. Ano? Pasensya na pero huwag kayo mag-alala. Gagawan ko rin to ng paraan. Konting tiis lang muna ha. Hindi ko naman kasi alam na ngayon pala tayo mapuputulan. Susan ho napunta yung perang ipambabayad nyo sana sa kuryente at tubig. Ba't ko pa ba tinatanong? Ma, halina ho kayo. Zoe anak, ano binabalak mo ha? Aalis na po tayo dito. Kumalma ka nga muna. Halata naman kung bakit hindi nabayaran ni Papa yung tubig at kuryente. Hoy Zoe, gusto ko sabihin, diretsoy mo na ako. Yung ayoko sa lahat yung pinaparinggan ako. Malinaw na malinaw sa akin na hindi nyo nabayaran yung kuryente at tubig dahil dyan sa bisyo nyo. Masisisi mo ba ako? Lugmok na lugmok ako noon nung iniwan niyo ako ng mama mo. Kinailangan ko ng alak para makalimutan ko yung sakit na iniwan niyo sa akin. Ibang klase rin naman. Ang galing nyo ho magpalusot. Kung gusto nyong magpakabuang sa bisyo nyo, bahala po kayo. Pero talaga ba? Ha, pa? Kinailangan pang umabot sa puntong hinayaan yung maputulan tayo ng kuryente at tubig para lang matustusan yung bisyo nyo? Zoe anak, parang awa mo na. Huwag mo na sagot-sagutin yung papa mo. Halika, doon tayo sa kwarto mag-usap. Rodrigo, dito ka muna sa sala. Mag-uusap lang kami ng anak mo. Ewan ko sa inyo mag-ina. Puro kayo drama. Mga artista yung walang bayad. Makaalis na nga lang ng bahay. Hoy, saan ka pupunta? May mga bagay talaga na hindi na magbabago. Evelyn, kausapin mo yung anak mo ha. Hindi na ako natutuwa sa inaasal niyan. Sige na, Rodrigo. Umalis ka na lang muna ng bahay. Ako nang bahala dito. Bahala kayo sa buhay niyo. Utang na loob, Zoe. Ba't mo naman sinagot-sagot ang papa mo ng ganon? Ma, alam nyo mismo kung anong punot dulo ng lahat ng to. At kung may problema man dito, hindi ho ako yun. Hindi ba't nagkasundo na tayo? Nabibigyan natin ng second chance yung papa mo? Yung second chance, para lang yan sa mga taong sincere sa paghingi ng tawad at sa mga taong punong-puno ng pagsisisi. Sa inaasal ni Papa, sa tingin niyo po ba, nagsisisi siya? Pustahan tayo, lalabas na naman yun para uminom. Sa inaasal mo ngayon, para mo na rin tinanggalan ng pagkakataon na magbago yung papa mo. Alam niyo po ba na araw-araw kong pinagdadasal sa Diyos na sana magbago na yang si Papa? Pero sa puntong to, mukhang malabo nang mangyari yun, May. Naputulan na nga tayo ng kuryente at tubig, oh. So, ano, hihintayin pa ba natin na lumala ang sitwasyon? Yan lang ba ang kinagagalit mo, ha? May trabaho na ako sa karinderya, di ba? Huwag ka mag-alala, ako nang gagawa ng paraan. Basta manahimik ka na lang dyan. Manahimik? Utang na loob, Ma! Paano ako mananahimik unti-unti na tayo nasisira at nabubuhay sa takot ng dahil kay Papa? So anong gusto mo mangyari? Iwanan natin yung papa mo ng tuluyan? Oo! Kasi yun na lang ang paraan para matahimik na yung mga buhay natin eh. At sa tingin mo ba matatahimik ang papa mo pag ginawa natin yon? Nakita mo naman kung gaano ka-depressed yung papa mo nung iniwan natin siya, di ba? Zoe, kung tuluyan nating iiwanan yung papa mo, baka may gawin lang siyang masama sa sarili niya. So mas pipiliin nyo na may gawin siyang masama sa atin, ganun ba yon? Zoe anak, maniwala ka sa akin. Habang nasa tabi mo ako, hindi ako makakapayag na saktan ka ng papa mo. Naintindihan mo? Magtiwala ka sa akin. Magiging masaya rin tayo balang araw. Pero sa ngayon, magtiis na muna tayo, ha? Parang awa mo na, wag mo munang sukuan yung pamilya natin. Habang tumatagal, Papa Dudut, ay mas lalo lamang akong napapagod at nasasaktan. Sa totoo lang ay huminto na ako sa pagdarasal na sana'y magbago si Papa kasi unti-unti kong natatanggap na baka wala na talagang pag-asa. Pero ang problema ay hindi ko rin kayang iwanan si Mama, kaya napilitan akong manatili sa bahay kasama si Papa. Sa awa ng Diyos, nakahiram si Mama ng pera sa amo niya kaya nagawa naming bayaran ang kuryente at tubig. Mabuti na lang at mabait ang amo ni Mama kaya napagkasunduan nilang unti-unti ng kaltasan na lang ang sahod ni Mama hanggang sa mabayaran po ito ng buo. At mas napapansin ko na parang
tinatanggap na ni Papa na may trabaho na si Mama. Siguro'y dahil alam ni Papa na makakatulong si Mama sa mga gastusin sa bahay. Pero sa totoo lang, mas lalo lang nitong pinalawak yung budget ni Papa para sa mga bisyo niya. Araw-araw akong nagtitiis sa ganitong sitwasyon, Papa Dudut. Sobrang sakit sa puso na makita si Mama na halos siya na ang nagbabayad ng lahat ng mga gastusin habang tuloy-tuloy pa rin si Papa sa pag-inom ng alak. Isang beses sinubukan kong maging tapat kay Papa at sinabi ko na kung sakaling magkaroon kami ng pera, ipapadala ko siya sa rehab para matulungan siya. Grabe po ang galit ni Papa sa sinabi ko. Hindi nagtagal ay umalis na lamang siya ng bahay para makipag-inuman sa mga kaibigan niya. Ang sakit ng pakiramdam ko noon, pero doon ko lang na-realize na kung gusto niyang magbago, dapat sa kanya mismo magsimula ang pagbabago na yon. At dahil na rin sa naging reaksyon ni Papa ay mas lalo ko lang napatunayan sa sarili ko na wala ng pag-asa na magbago pa si Papa. Napuno na ako. Kaya naman napagdesisyonan kong gawin ang isang bagay na matagal ko nang dapat ginawa para sa sarili ko, para kay Mama at para sa kinabukasan namin bilang pamilya. Ma, Oh, Zoe, may kailangan ka? gusto ko sana kayo makausap eh. Ganun ba? Sige, halika dito. Tabihan mo ako. Oh, bakit mukhang hindi ka mapakali? May problema ka ba? Ma, hindi ba kayo napapagod? Ha? Anong ibig mong sabihin? Napapansin ko kasi na halos kayo na yung sumasagot sa lahat ng mga bayarin natin dito sa bahay. Habang si Papa, mas lalo nang napapadalas yung pag-inom. Naku Zoe, ano ba? Tahimik na ang buhay natin ngayon. Hayaan mo na lang yung papa mo. At isa pa, ayos lang sa akin na ako yung nagbabayad sa lahat ng mga gastusin natin dito. Wala namang pumipilit sa akin eh. Pero hindi pa rin tama yun. Habang nagpapakahirap po kayo sa trabaho, si Papa naman mas lalong nalululong sa bisyo niya. Ma, paano kaya kung i-report na lang natin si Papa sa pinagtatrabahuhan niya? Ano? Yan ang wag na wag mong gagawin. Gusto mo ba talaga na mawalan ng trabaho yung papa mo, ha? Sa alak lang din naman napupunta yung sinasahod ni Papa. Naisip ko lang na kung mawawalan ng trabaho si Papa, siguro mapipilitan na siya na tigilan na yung pag-inom niya. Utang na loob, anak. Huwag ka na lang makialam. Pasensya na po kayo pero sawang-sawa na po ako sa ganitong klaseng buhay eh. Zoe, anak, sandali lang. Saan ka pupunta? Dapat nun ko pag ginawa to eh. Ano yung ginagawa mo, ha? I'm sorry ma, pero kailangan ko tong gawin. Ano ka ba naman? Parang awa mo, natigilan mo na yan. Hindi niyo na po ako mapipigilan. Pag nalaman to ng papa mo, siguradong magagalit sa'yo yon. Bitiwan niyo nga po ako. Eh di magalit siya kung gusto niya. Hindi na naman bago sa akin yun eh. Basta, itatapon ko lahat ng beer niya sa lababo hanggang sa wala na siyang mainom. Utang na loob, tama na. Dito na ako. Oh, anong ulam? Sandali lang. Beer ko yan ah. Zoe, anong ginagawa mo sa alak ko ha? I'm sorry pa, pero mahal ko po kayo at kailangan kong gawin to. Tignan mo itong ginawa mo! Alam mo ba na sa susunod na linggo pa sahod ko, ha? Pinag-ipunan ko yung pambili ko dyan, tapos sasayangin mo lang! Ang swerte din naman ng beer, oo. At least yung beer pinag-iipunan nyo. Samantalang si Mama, hinahayaan yung mapagod sa trabaho. Wala na kayong ibang ginawa kundi yung tingnan si Mama na binabayaran lahat ng mga gastusin natin dito sa bahay. O bakit kayo sinusumat mo sa akin yan? Kung may gusto kang sisihin, itong mama mo ang sisihin mo! Kasi siya yung nagpumilit na maghanap ng trabaho! Rodrigo, tama na. Zoe, utang na loob, manahimik ka na lang. Kaya kayo kinakaya-kaya nitong asawa nyo eh. Kasi hinahayaan nyo lang siya na api-apihin at abusuhin kayo. Zoe! Bakit? Hindi ba totoo naman? Kung gusto nyong magpakatanga dito kay Papa, hindi ko na kayo pipigilan, Ma. Kasi pagod na ako. Pagod na ako. Alam mo ikaw, matagal na kita pinagpapasensya ang bata ka.
Lumalaki ka ng bastos! Pwes, kung naghahanap kayo ng sisisihin, humarap kayo sa salamin. Ba't talagang bastos ka bata ka? Rodrigo, wag kang magkakamaling saktan ng anak natin! Huwag mo akong pakialaman! Gusto mo ikaw sumalgaling ko? Ma, halika na. Ano? Hindi! Hindi ko iiwan ang papa mo! Gusto niyo umalis, ha? Ma naman! Aantayin pa ba natin na masaktan pa tayo ni Papa? Tingnan mo nga, wala na siya sa katinoan. Ikaw ang wala sa katinoan, tanga! Ayoko! Dito lang ako! Tutulungan ko ang papa mo! Rodrigo, utang na loob, tumigil ka na! Hindi ako titigil hanggat hindi ko nasisira lahat ng gamit dito! Ma, huwag ka na magmatigas, halika na. Baka wala kayong kwenta! Umalis kayo sa harapan ko! Rodrigo, tama na! Hayaan niyo na siya, Ma. Halina kayo, umalis na tayo. Noong araw na yon, nakitira kami ni Mama sa bahay ng isa pa naming kamag-anak at sinigurado namin ni Mama na hinding-hindi na kami matutunton ni Papa. Sobrang laki ng trauma na dinulot niya sa amin noon. Kaya kahit papaano ay nagpapasalamat ako dahil nakumbinsi ko na rin si Mama na tuluyan ng layuan si Papa. Malaki ang utang na loob ko sa mga kamag-anak namin na tumulong sa amin ni Mama habang kami ay nagtatago. Ang totoo niyan, sobra-sobra ang iniwang sugat ni Papa. Lalo na kay Mama na palaging kinakabahan at natataranta na baka masaktan siya ni Papa. At ganon din naman ako, Papa Dudut. Pero kailangan kong maging matatag dahil kapag hindi ko nilakasan ang loob ko, wala nang masasandalan si Mama. Nang mga panahong yun ay naisip ko na sobrang unfair talaga ng buhay. Yung ibang mga anak, inaalagaan at pinoprotektahan ng mga magulang nila. Samantalang ako ay kailangan ko pang protektahan si Mama laban kay Papa. Pero tinanggap ko na ito ang buhay na ibinigay ng Diyos sa akin. At ang tanging magagawa ko ay hanapan ng solusyon ang aming sitwasyon. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami magtatago noon, Papa Dudut. Pero isang bagay ang sigurado ako. Noong mga panahon na yon ay nahanap namin ni Mama ang kapayapaan na matagal na naming inaasam-asam. Napagtanto na rin ni Mama na mas magiging maayos at mas maganda ang buhay niya kapag wala si Papa. Sa kabila ng mga sakit at hirap na pinagdaanan namin, ang tanging bagay na pinagpapasalamat ko ay sa wakas nabuksan na rin ang mga mata ni Mama sa katotohanan na malabo nang magbago si Papa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Harapan na sinabi sa akin ni Mama na handa na siyang palayain si Papa. Napagtanto niya na mas pipiliin niyang magkawatak-watak kami bilang pamilya kaysa naman manatiling buo pero puno ng sakit at bighati ang pamilya namin. Sa puntong yon ay pareho naming naunawaan ni Mama na ginawa na namin ang lahat para panatilihing buo ang pamilya namin. Pero kung ayaw magbago ni Papa, wala na kaming magagawa pa. Sa kabutihang pala, dumaan ang mga linggo na hindi na nag-cross ang landas namin ni Papa. Aaminin ko na may mga pagkakataon na nami-miss namin siya ni Mama at nagwo-worry kami sa kanya. Paminsan-minsan, napapatanong kami kung kumusta na kaya si Papa at kung okay lang ba siya. Pero unti-unti rin naming natanggap ni Mama na mas makakabuti para sa amin kung hindi namin hahanapin ang mga sagot sa mga tanong na yon. Na-realize ko rin, Papa Dudut, na hindi lahat ng kwento ay may masayang ending at hindi lahat ng pamilya ay kailangang magkabati, lalo na kung alam mong inaabuso ka na. Sa mga kabarangay ninyo na nakikinig, ang maipapayo ko lang ay mahalagang matutunan nating ipagtanggol ang ating sarili, lalo na kung nakakaranas tayo ng pang-aabuso. Dahil mahal natin ang isang tao, hindi ibig sabihin noon ay kailangan na nating tiisin
ang anumang uri ng pananakit, physical man o emosyonal. Lalong-lalo na kung intensyonal ito at nangyayari ng paulit-ulit. At habang tumatagal ay nakontento na kami ni Mama sa piling ng isa't isa at mas lalo naming na-realize na sapat na ang pagmamahal na naibibigay namin sa isa't isa para magpatuloy sa buhay. Pagkatapos ng eskwela, agad akong pumupunta sa karinderya kung saan ay nagtatrabaho si Mama para kumustahin siya. Ngunit isang araw hindi ko po inakala na magbabalik muli ang isang taong matagal na naming iniiwasan ni Mama, Papa Dudut. Oh, Zoe anak. Mabuti naman at andito ka na. Kumusta naman po kayo? Eto, medyo pagod kasi paano ba naman? Ang daming customer kanina. Mabuti na nga lang at nagsiuwian na yung mga yon. Kaya eto, nakakapahinga pa rin naman ako kahit papano. Mabuti naman po kung ganon, Ma. Wag na wag niyong pabayaan yung sarili niyo, ah. Aba, syempre naman. Hindi pa ako pwedeng mamatay kasi marami pa akong pangarap para sa'yo. Si Mama talaga. Wag na nga po kayo magsalita ng ganyan. Ito naman, sobrang seryoso. Ay, mabuti na lang talaga at nandyan yung mga tsahin mo para tulungan tayo. Kaya nga eh. Ang totoo po niyan, nahihiya na nga po ako sa kanila. Huwag kang mag-alala, anak. May awa ang Diyos. Makakabawi din tayo sa kanila balang araw. Panigurado po yan. Kapag nakapagtapos na po ako ng pag-aaral, sisiguraduhin ko na makakakuha ako ng trabaho na mataas yung sahod para matulungan ko yung mga taong tumulong sa atin nung walang-wala tayo. Ay, paano naman ako, anak? Hindi mo ba ako aambunan ng grasya mo kung sakasakali? Si Mama talaga, oh. Pwede ba namang hindi? Siyempre kayo po yung pinakaunang aambunan ko ng grasya kapag umasenso na ako. Ang sweet-sweet talaga ng anak ko. Ay nga pala, dito ka na kumain. Nako, okay lang po. Doon na lang ako sa bahay kakain. Huwag ka nang magmatigas. May tinabi akong pagkain para sa'yo. Eto, kumain ka na. Mama talaga, nagabala pa kayo. Ano ka ba? Maliit na bagay. Pagkatapos mong kumain dyan, umuwi ka na rin para matulungan mo yung mga tiyahin mo sa mga gawaing bahay, ha? Sige po. Ma, motor ni Papa yan ah. Ma, si Papa! Ay, may masamang hangin na parating. Evelyn! Zoe! Pa? Amoy alak po kayo. Please, wag dito. Kita niyo naman na nagtatrabaho si Mama, oh. Zoe anak, hindi naman ako manggugulo eh. So bakit pa kayo nagpakita sa amin? Utang na loob pa. Pabayaan mo na kami ni Mama, nananahimik na kami. Andito ako para makiusap. Lumang tugtugi na po yan. Parang awa nyo na. Kalimutan na natin yung mga nangyari. Bumalik na kayo sa akin, pakiusap. Rodrigo, pareho na kaming nakapagdesisyon ng anak mo na lalayuan ka na namin. Ganun na lang ba kadali sa inyong itabo yung pamilya natin, ha? Anong pamilya yung tinutukoy mo, Pa? Yung pamilyang kayo din mismo yung sumisira? Zoe, nagpapakumbaba na nga ako. Kaya pakiusap. Sana wag naman nyo akong bastusin. Sige na po, umalis na lang po kayo. Nakakahiya itong ginagawa niyo sa customers dito sa karinderya. Sige na Rodrigo, makinig ka na lang sa anak mo. Umalis ka na muna, hindi pa kami handa na kausapin ka. Alam ko na kung bakit kayo nagkakaganyan. Alam ko na kung bakit yung ayaw umuwi sa akin. Ikaw, Evelyn, siguro may ibang lalaki ka na, no? At ikaw naman, Zoe, siguro pinagtatakpan mo tong mama mo, no? Magsabi kayo sa akin ng totoo! Pambihira! Utang na loob pa! Ano? Ba't di kayo makasagot? Kasi totoo! Gusto niyo ba talagang malaman kung bakit ayaw na namin sa inyo ni Mama, Pa? Kasi wala na kayong ibang dinulot sa amin kundi trauma at puot. Pilit namin kayo iniintindi pero ang hirap-hirap niyong intindihin eh. At tuwing kasama namin kayo, nararamdaman namin ni Mama na parang dalawang tao yung kasama namin. Yung isa, palaging nalalasing at bayolente. At yung isa naman, maayos namin nakakausap. Pagod na kami, Pa. Kaya please lang umalis na kayo bago pa tuluyang mawala yung respeto namin sa inyo.
Akala mo ba hindi ko napapansin na palagi mo na lang ako sinisira dito sa mama mo, ha? Ikaw ang puro dulo ng lahat ng ito eh. Nagpalaki ako ng ahas. Ang kapal ng mukha mo para pagsalitaan ng anak ko ng ganyan. Umalis na po kayo kung di tatawag na kami ng barangay. Evelyn, ito tatandaan mo, ha? Kapag nahuli ko kayo ng kabit mo, sisiguraduhin ko pagsisisihan mo na niloko mo ako. At sa oras na malaman ko may kinalaman ka rito sa uwi, pareho kayo malilinti ka sa akin. Umalis ka na, pa! Hindi pa ako tapos sa inyo. Babalikan ko kayo. Takot kami ni Mama ng mga oras na yon. Gustong gusto na rin mag-resign ni Mama sa trabaho niya sa karinderya para hindi na siya matonton ni Papa. Pero hindi niya magawa kasi mabait ang amo niya. At bukod pa doon ay mahirap na rin makahanap ng trabaho ngayon. Tapos maayos naman ang pasahod sa karinderya kaya talagang nahirapan si Mama na iwanan ng trabaho niya. Nagpapasalamat na lamang kami ni Mama kasi hindi naman alam ni Papa kung saan kami nakatira. Mabuti na lang talaga at marami kaming kamag-anak ni Mama at kapag nasa bahay kami ng kamag-anak namin, kahit papaano ay pakiramdam namin ay ligtas kami, kahit pansamantala lamang. Nakaka-relax kami kahit papaano kasi alam naming hindi kami matutunton ni Papa sa tinutuluyan naming bahay ngayon. Pero sa kabila ng lahat ng pag-iwas at pagtatago namin, hindi kami makaiwas sa realidad. Pagkalipas ng ilang linggo ay sinabi sa akin ng mga kamag-anak ko na nakita daw nila si Papa sa palengke na may kasamang babae. Grabe yung sakit na naramdaman namin ni Mama noong sinabi ko sa kanya yon. Hindi siya tumigil sa pag-iyak. Ganon din ako, durog na durog ang puso namin ng mga panahong yon. Dahil doon ay lalo pang tumibay ang loob namin na hindi na talaga dapat bigyan si Papa ng pangalawang pagkakataon. Sobrang dami na niyang kasalanan at sakit na naidulot sa amin, lalo na kay Mama. At kung patatawarin namin siya, parang binibigyan namin siya ng pagkakataon na ulitin yung mga pagkakamali niya sa amin. Kaya naman napagdesisyonan na lang namin ni Mama na bumalik na sa bahay para kunin ang mga naiwan naming gamit at buong tapang na harapin ang taong matagal na naming iniiwasan, Papa Dudut. Ma, sigurado ka na ba sa gagawin natin? Aba, oo naman. Ma, paano kaya kung umuwi na lang tayo? Huwag na lang kaya nating ituloy ito. Ano ka ba naman, anak? Ngayon ka pa ba aatras? Malapit na tayo, oh. At isa pa, sayang din yung mga gamit na naiwan natin sa bahay na yun, no? Pero huwag ka mag-alala. Kasi pangako ko sa'yo na ito na yung huling beses na makikita natin yung bahay na yon. Kung sa bagay. Nako, alam mo ba kung ano yung lubos kong pinagpapasalamat? Ano po? Na hindi sa amin ng papa mo nakapangalan yung bahay na yon. Po? Oo. Alam mo kasi yung bahay na yon, nakapangalan yun sa kapatid ng papa mo. Mabuti na lang talaga at ganun yung nangyari. Kasi ayoko na magkaroon ng koneksyon dyan sa papa mong walang kakwenta-kwenta. Oh, relax lang po kayo. Andito na pala tayo. Halika na, pumasok na tayo. Sige po, bubuksan ko na yung pintuan. Zoe, Evelyn, sabi ko na nga ba hindi nyo rin ako matitiis. Zoe, kunin mo na lahat ng mga naiwang gamit natin dito para makaalis na tayo. Sige po, Ma. Hoy, ano ba? Hindi nyo ba ako naririnig? May kausap pa ba ako dito? Hoy! Bilisan mo, ha? Ano ba? Mga bastos kayo Wala ba kayong balak na kausapin ako, ha? Aray! Oh, ayan. Kinakausap na kita. Ano, masaya ka na? Ba't mo ako sinampal, ha? Akala mo ba talaga hindi ko malalaman yung panlolokong ginawa mo sa akin, ha? Ang kapal ng mukha mo para pagmukhain ako masama pero yun pala ikaw itong may ginagawang kabulastugan? Masisisi mo ba ako? Ang tagal yung nawala. Siyempre may mga pangangailangan din ako. Ayan!
Para yan sa mga panahon tinis ko ang lahat ng trauma at sakit na binigay mo sa akin. At eto, para yan sa mga pambabaligtad mo sa aking hayop ka. At eto ang panghuli. Para yan sa mga panahong dinamay mo pa ang anak natin sa lahat ng kabulastugang pinaggagawa mo. Sumusobra ka na, ha? Sige, subukan mo akong hawakan at pinapangako ko sa'yo na loob ng rehas ang bagsak mo. Zoe! Anak! Kausapin mo naman tong mama mo! Para saan pa? Kung ako nga hindi mo na magawang mauto eh. Si Zoe pa kaya? Hindi niyo pwede gawin sa akin to! Hindi pwede! Pwes ginagawa na namin at dapat matagal na namin ginawa to. Zoe, tapos ka na ba dyan? Saglit na lang, Toma. Patapos na rin ako. Ah! Mga traitor kayo! Hindi niyo ako pwedeng iwanan! Dito lang kayo! Kahit basagin mo pa lahat ng gamit dito, hindi na kami babalik sa'yo. Gusto mo bang tulungan pa kita? Sandali lang. O, ayan pa! Masaya ka na? Tumigil ka na! Sawang-sawa na ako sa mga tantrum mo! Hindi na ako yung dating Evelyn na palagi nagpapa-under sa'yo! Ma, tapos na po ako. Andiyan na ba lahat ng gamit na naiwan natin? Evelyn! Opo. Halika na! Buwanan na natin tong baby damulag mo na papa! Baka mamaya matamaan pa tayo ng mga pinaghahagis niya dito! Tara na! Ayokong iwan! Maawa kayo! Papa Dudut, yun na po ang huling pagkakataon na nakita namin si Papa. Simula noon ay nilinaw na ni Mama sa akin at sa mga kamag-anak namin na ayaw na niyang makarinig ng anumang balita tungkol kay Papa. Pinablatter na rin namin si Papa para siguradong hindi na siya makalapit sa amin. Pero sobrang mapaglaro po ang tadhana kasi makalipas ang ilang buwan ay napag-alaman namin sa isang kakilala namin ni Mama na may liver cancer si Papa. At yung kabit daw niya mismo ang nag-aasikaso sa kanya. Sigurado po ako na marami sa mga kabarangay ninyo magagalit sa sasabihin ko. Pero sa kabila ng mga nalaman namin, pareho na naming pinili ni Mama na tuluyan ng pabayaan, iwanan at kalimutan si Papa. Sa ngayon ay naninirahan pa rin kami ni Mama sa mga kamag-anak namin. At pinangako ko kay Mama na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, bibili ako ng bahay o kondo para sa amin. Pinangako ko rin sa kanya na maghahanap ako ng maayos na trabaho at may magandang sahod para ako na mismo ang bubuhay sa kanya. Pero sa ngayon ay kailangan muna naming magtiis. Ayos lang naman sa amin yon dahil mabait naman ang mga kamag-anak namin ni Mama. Sa lahat ng mga pinagdaanan ko ay natutunan ko na may karapatan tayong protektahan ang sarili. Magsalita kapag hindi tayo komportable at humingi ng tulong kung kinakailangan. Hindi kahinaan ang lumayo sa mga taong nananakit sa atin. Sa halip ay ito ang tamang gawin para magkaroon ng mas maayos at masayang buhay. Siguro po ay marami sa inyo ang magagalit sa amin ni Mama dahil sinukuan namin si Papa at ang pamilya namin. Lalong-lalo na noong nalaman namin na may liver cancer si Papa. Pero sana maintindihan ninyo na may mga bagay na hindi na talaga kaya ng puso namin. Yung paglayo namin ni Mama kay Papa hindi ibig sabihin na hindi na namin mahal ang pamilya namin, kundi tinatanggap namin na may hangganan ang pagmamahal kapag ito ay nagdudulot na lang ng sakit at pagdurusa. Hindi man ito ang happy ending na inaasahan ng lahat, pero at least masaya na kaming pareho ni Mama sa puntong ito. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na maibahagi ko ang kwento ng pamilya namin. More power and God bless po sa inyo, Papa Dudut at sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Zoe. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love Stories. Dito sa magulong mundo, maraming kayang gawin ang pag-ibig.
Pag-ibig na nagdurugtong sa mga puso at siya ring nagdudulot ng matitinding pagsubok na kakaharapin kahit kumapit na sa patalim. Ikaw kabarangay, kaya mo rin bang humantong sa isang sakripisyo para sa iyong minamahal kahit madungisan pa ang iyong dangal? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyong lahat na nakikinig sa Barangay Love Stories ngayong araw. Isa po ako sa mga masusugid ninyong tagapakinig at lagi nakatutok sa inyong programa sa radyo. Maricel na lang po ang itawag nyo sa akin, 33 years old na ngayon. Simpleng may bahay lamang ng aking kinakasamang si Martin. 12 years na kaming nagsasama at mayroon na rin kaming 3 anak. 10 taon na ang panganay ko, 7 taon ang pangalawa at 3 taon naman ang bunso. Nangyari po itong bahagi ng buhay ko na nais kong ikwento, halos 2 taon na ang nakakaraan. Papadudot, pangangalakal ng basura ang kinalakhan kong hanap buhay dahil elementary lang ang natapos ko. Sa aming magkakapatid, ako yung pinakamahiyain at mahina ang loob. Maliit na babae lamang ako at may katabaan. Hindi rin ako kagandahan pero sapat na ang lahat ng katangian ko para magustuhan ni Martin. Madalas akong sinasabihan na walang diskarte at walang mararating dahil palagi lamang ako nasa loob ng bahay. Ngunit para sa akin ay kontento na ako sa buhay na meron ako. Kahit na sa buong buhay ko ay tutol ang aking ina sa mga naging desisyon ko sa buhay. Lalong-lalo na sa pagsasama namin ni Martin. Kasing edad lamang kasi ng aking ina si Martin at parang tatay ko na rin daw ito, kaya gano'n na lamang ang pagtutol niya sa relasyon namin. 55 years old na si Martin noong magkakilala kami. Isa sa mga nagustuhan ko sa kanya ay ang maala Roy Vinson niyang datingan. Matangkad, mabigote at matikas tignan. Kaya naman kahit malaki ang agwat ng aming edad ay agad ko rin siyang nagustuhan. May 8 siyang anak sa yumao niyang asawa at lahat ay may mga trabaho na. Hindi magandang relasyon ng mga ito kay Martin dahil sa pananakit niya sa mga anak noon. Kaya wala ni isa sa mga ito ang kasama niya. Nang mag-decide na kaming magsama, Papa Dudut, ay doon na kami tumira sa bahay na tinutuluyan nila ng yumaong asawa ni Martin. Maayos naman ang sitwasyon namin noon at nakakaraos pa rin sa pang-araw-araw. Nagtatrabaho bilang construction worker si Martin at ako naman ang namamahala sa maliit naming tindahan. Kahit may mga naririnig ako noon tungkol sa mga pananakit niya, sa nauna niyang pamilya ay tila naging bingi at bulag na lamang ako dahil nararamdaman ko namang mahal na mahal niya kaming mag-iina, Papa Dudut. Mahal, matagal pa ba yung niluluto mo? Medyo tomguts na ako eh. Sandali na lang. Maluluto na rin tong tilapia. Pakitawag mo na nga yung mga bata para sabay-sabay na tayong kumain. Sige, tatawagin ko sila mamaya. O heto na yung tilapia. Teka, gagawa ko ng sausawan. Mas masarap kung may toyo at kalamansing ka-partner to. Naku, sana gumawa ka na kanina habang hinihintay mong maluto tong tilapia. Lalo tuloy ako nagutom nung hinain mo na to sa mesa. Ang sarap oh. Sige na, bibilisan na. Ikaw talaga, gutom ka lang eh. Hindi lang to sa gutom, mahal. Sadyang masarap ka lang talaga magluto. Kaya nga ako nahulog sa'yo, hindi ba? Sus, napaka-bolero mo talaga. Pritong isda lang naman yung ulam natin. Ano ka ba, mahal? Kahit anong putahe pa yan, sasarap talaga kapag dumaan sa mga kamay mo. Pero sa tingin ko, may mas masarap pa rito. Mahal, ano ka ba? Nasa hapagkainan tayo. Tsaka baka marinig tayo ng mga bata. Ikaw kasi, hindi ko tuloy mapigilan ng sarili ko. Ay nako, kumain na tayo. Tawagin mo na yung mga bata. Okay, sige. Ay, siya nga pala. Magsisimula na raw yung gagawin naming eskwelahan sa bayan. Mukhang matagal-tagal bago matapos yun kaya mapapalaki pa natin tong tindahan. Huwag lang sanang maputakti ng utang.
maayos naman ang benta ng tindahan. Kahit papano may kinikita naman tayo sa araw-araw. Pandagdag puhunan din para sa mga susunod na pamimili ko. At saka wala namang ibang umuutang kundi si Maring Seling lang. Ayos lang kung si Siling ang mangungutang. Lingguhan naman sila kung magbayad eh. Isa pa, kasama ko naman sa trabaho ang asawa niya. Good payer yun. Mabuti naman kung ganun. Hindi rin naman basta-basta ang pagbawi ng puhunan. Siya nga pala, inaalok din ako ng bagong lipad dyan sa paupahan sa may kanto. Tinatanong kung gusto ko raw mag-reseller ng dishwashing liquid at mga sabon. Ang kaso, kailangan din malaki-laking puhunan. Hindi pa naman sapat yung perang hawak ko kaya sabi ko sa kanya, sa susunod na lang kapag kumpleto na. Sabihan ko lang daw siya at siya mismo ang order online. Malaki raw kasi ang kikitain. Triple ng puhunan. Online? Nako, baka mamaya scammer yan. Hindi naman siguro. Pinapahanap pa nga ako ng ibang interesado maging reseller para mas marami raw kami nga asenso agad dito sa barangay natin. Ang bait niya, di ba? Ay nako, busisiin mo muna yan bago ako magbigay ng pera. Mahirap na. Marami na akong naririnig na scam sa ganyang klase ng negosyo. Sinasabi lang nilang malaki ang kikitain pero scam naman pala. Ayun, parang nilipad lang ng hangin ang perang pinaghirapan nila. Kahit isang balde pa ng luha ang iluha nila, malabo pa sa sabaw ng pusit na maibalik yung pera. Mabuti na lang pala't sinabi mo yan. Naku, nakakatakot din palang sumubok sa ganyang klase ng negosyo. At saka hindi pa naman nating lubusang kilala yung nag-aalok sa akin. Bago lang dito sa atin Kaya nga huwag ka basta-basta magtitiwala. Pagtutuunan ko na lang siguro ng pansin yung tindahan. Siya nga pala, mahal. Kumusta pala yung mga anak mong nasa Pangasinan? Ay, ewan ko ba sa mga batang yun? Mukhang ayaw talaga akong kausapin. Yung bunso ko lang ang malapit sa akin Oh, may inaasahan ka bang pupunta ngayon dito sa bahay? Wala naman. Ako na magbubukas. Sandali lang. Nay! Kayo pala. Tuloy ho. Napasadya ho kayo. Baka may sobra pa kayong bigas dyan. Bigyan mo muna ako kahit 2 taka lang. Ibabalik ko rin. Naubusan na kasi kami Bukas pa makakabili. Sige ho, Nay. Pasok po kayo dito sa loob. Sandali lang at ikukuha ko kayo. Baka gusto niyong kumain. Sakto, naghahapunan na kami. Ay naku, hindi na. Baka maging utang na loob ko pa dyan sa asawa mo. Nay Lucia, nandyan pala kayo. Kain o. Hoy Martin, tigil-tigilan mo nga ako dyan sa pagtawag mo ng Nay Lucia ha? Kinikilabutan ako. Huwag kang umasta na parang kaidaran mo lang ang anak ko. Amoy na amoy ko na yung pagiging luma mo. Si Nay Lucia talaga Alam na alam niyo yung amoy ng mga katulad nating luma Magkaedad lang tayo, hindi ba? Nangiinsulto ka ba? O ikaw Maricel, pagsabihan mo nga yung asawa mo ha? Hindi ko gusto ang tabas ng dila niyan. Sobra na kasi kayo. Sinusubukan ko naman kayong unawain at pakisamahan. Pero lagi nyo na lang pinamumukha sa akin ang edad ko at ang agwat namin ng anak nyo. O bakit? Hindi ba totoong parang tatay ka na ng anak ko? Nay, tama na ho. Ito na yung bigas nyo. Kahit wag nyo na hong ibalik yan. Ay nako, hindi. Utang ito Maricel. Kundi lang kami naubusan hindi na ako pupunta rito. Ay, makauwi na nga. Salamat ito sa bigas ha. Papalitan ko ito bukas. Wala kong magawa ng mga panahong yun tungkol sa hindi pagkakasundo ni nanay at ng kinakasama kong si Martin. Sa totoo lang kasi Papa Dudut ay hindi lang ang nanay ko ang kontra sa relasyon namin. Kahit ang ilan sa mga kakilala ng pamilya namin ay nakikisawsaw at palagi na lamang kaming topic sa mga chismisan. Sa mga unang taon ng pagsasama namin Papa Dudut ay masaya ako dahil nakikita ko ang pagiging responsable ni Martin. Bagay na hindi niya raw nagawa sa nauna niyang pamilya. Naniwala naman ako sa mga ipinapakita niya dahil ganon ko siya kamahal. Hanggang sa nakita ko ang unti-unti niyang pagbabago. Mula nang magtrabaho si Martin sa ginagawang eskwelahan ay madalas na siyang umuuwi ng lasing matapos nilang sumahod. Tuwing Sabado kasi ibinibigay ang sahod nila sa buong linggong pagtatrabaho. Pinagsasabihan ko naman siya pero nauuwi lang sa pagtatalo ang usapan namin Papa Dudut. May mga panahon na nasasaktan na rin ako ni Martin ng pisikal. Sampal, suntok, sa sikmura
at minsan ay tinatadyakan na rin ako tuwing umiinit ang ulo niya. Ang pinaka masakit pa, Papa Dudut, tuwing nalalasing siya ay pinipilit niya ako na may mangyari sa aming dalawa kahit pagod na ako sa buong maghapon. Gusto ko na lamang sanang magpahinga. Pero dahil mahal ko si Martin ay ayaw ko rin na masira ang pamilyang nabuo namin. Tiniis ko na lamang ang lahat. Isa pa ay good provider naman siya. Iniisip ko na lamang noon na konting sakripisyo na lamang ang ginagawa ko para sa aming mga anak. Nang malaman ni nanay ang ginagawang pananakit ni Martin ay nakarinig ako ng mga masasakit na salita mula sa kanya. Tinanggap ko na lamang lahat ng masasakit na salitang sinabi niya sa akin. Ang tanging nakakaunawa lang noon sa sitwasyon ko ay ang aking ama na palagi akong kinukumusta. Minsan kapag nagigipit ay palihim ding nag-aabot ng pera si tatay. Isang buwan pa lamang sa trabaho si Martin nang magkaroon kami ng isang mabigat na problema, Papa Dudut. Ay, nakakapagod talaga. Tindi pa ng init kanina. Hindi naman pwede mong pahinga kami ng matagal. Buhay pa ako pero para na ako sinusunog sa impyerno. Tapos inaabot pa ng kamalasan. Bakit? Ano nangyari? Ayun, nawala na kami ng trabaho. May violation daw kaya pinahinto muna ang paggawa ng eskwelahan. Nalintikan na talaga. Hirap pa namang makahanap ng trabaho ngayon dito sa probinsya. Konting tiyaga lang, mahal. Hayaan mo at kapag lumaki-laki na rin yung bunso natin, maghahanap na ako ng trabaho para may katuwang ka na sa mga gastusin dito sa bahay. Ayan ka na naman. Pagtatalunan na naman ba natin yan? Pasensya ka na. Baka lang kasi nahihirapan ka na mag-isa na inaako lahat ng gastusin. Kaya ko naman magtrabaho kung pwede lang. Pero kung ayaw mo, hindi ko naman ipipilit. Hanggat kaya ko pa magtrabaho, dito ka lang sa bahay. Sino pang gagabay sa mga anak natin habang wala ako kung mawawala ka rin dito? Baka lumaki silang pariwara. Naisip ko lang naman yon. Hindi na, para hindi umuusok ang tenga mo dyan. Paulit-ulit na lang kasi. Hindi na nga. Siya nga pala, di ba may inaalok na trabaho sa'yo si paring Fernan? Hindi mo ba gusto yon? Mukhang malaki naman ang sahod. Sus, sa Rizal pa yun, mahal. Malayo rito sa atin. Mahirap naman kung mapapalayo ko sa inyo. Alam mo naman kapag nasa trabaho ko, hindi basta-basta nakakauwi. Baka hindi ko namamalayan na sa tagal ko na pala ron hindi ko na nasusubaybayan ang paglaki ng mga anak natin. Ano ka ba? Sa Rizal ka lang naman pupunta, hindi sa ibang bansa. Imposible naman na hindi ka makauwi kahit isang beses lang sa isang buwan. May day off ka naman. Ay nako, basta. Kung may mahanap ako ibang trabaho rito, mas yun pa rin ang papatusin ko. Ayoko talaga ron. Sige, ikaw ang bahala. Nabangkit ko lang naman. Siya nga pala, mahal. Ipinahilot ko si Bunso kanina. Nilalagnat na naman kasi. Na naman? Pero pinatawas ko na rin kanina. Malamang bukas mawawala na rin yung lagnat niya. Masyado ka naman nagpapaniwala sa mga tawas-tawas na yan. Dinala mo na ba sa center? Hindi pa nga eh. Akala ko kasi mawawala rin yung lagnat. Oh, mataas pa rin ba lagnat? Nawala naman kanina. Teka, titignan ko nga ulit. Sana kasi pinatignan mo muna sa center kanina. Paano kung hindi lang basta lagnat yan? May thermometer naman dyan. Tignan mo kung mataas ang lagnat ng maagapan. Eto na nga, chinecheck ko na. Naku, ganun pa rin pala. Hindi bumaba. Sa ospital mo na ipa-check up si Bunso bukas. Dali mo na lang yung perang sinahod ko nung huling linggong trabaho ko. Kikitain ko pa rin naman yon. Ang mahalaga, mapatignan sa doktor si Bunso. Sige. Pero paano yung iba pa nating gastusin? Magbabayad pa tayo ng kuryente at tubig. May babayaran pa sa school yung 2 anak mo. Bahala na. Gagawa ko na lang ng paraan. Mahal, may nakalimutan pa pala akong sabihin. Ano yun? May iba ka pang babayaran? Naku, hindi. Tungkol pa rin dun sa trabahong alok ni kumpare. Ano ba naman yan? Hindi ba napag-usapan na natin yan kanina? Ayoko nang paulit-ulit. Alam ko. Pero pwede bang pakinggan mo muna ako? Ay. Oh,
Ano ba sasabihin mo? Kapag tinanggap mo raw yung trabaho, matatanggap mo raw agad yung kalahati ng sweldo mo. Naisip ko lang, kung tatanggapin mo yung alok niya, madali ka makakapasok doon dahil kakilala naman niya yung may-ari ng resort. Bakit? Wala na ba talaga silang mahanap na ibang caretaker sa resort na yon? Meron naman siguro pero baka pinipili lang niya yung mga kakilala. O siya, sige. Mukhang matatagalan rin naman bago ako makahanap ng bagong trabaho. Sige, kakausapin ko si pare para tanggapin yung inaalok niya. Mabuti kung ganun. At saka hindi na yun kasing bigat ng trabaho mo sa construction. Naisip ko na nga rin yun. Matagal nang nabanggit sa akin yan ni Fernan. Pero malayo kasi dito kaya hindi ako naging interesado. Masasanay ka rin naman, mahal. Papadudot nang dalhin ko sa ospital ang bunso namin ay doon ko nalaman na may dengue na pala siya at nangangailangan kami ng perang panggastos sa ospital. Natuloy din sa pag-alis si Martin patungong Rizal para magtrabaho doon bilang caretaker sa isang resort. Maayos naman ang trabaho niya at regular na nakapagpapadala sa amin ng mga anak niya. Nang makalabas ng ospital ang bunso namin ay inasikaso ko naman noon ang tindahan namin na matagal-tagal ding walang kinita. Nung una ay hindi ko maiwasang mangulila kay Martin. Nasanay kasi ako na palagi kaming magkasama. Kahit nasasaktan niya ako ay hindi naman mawawala o mababawasan ang pagmamahal ko para sa kanya. Halos gabi-gabing tumatawag si Martin para mangumusta sa amin. Kaya kahit papaano ay nababawasan din ang pangungulila ko sa kanya. Kahit malayo ay nararamdaman ko na mahal niya kaming mag-iina. Halos hindi na siya magtira para sa sarili niya tuwing nagpapadala siya ng pera dahil gusto raw niyang mabili lahat ng kailangan ng 3 naming mga anak. Hanggang sa magkaroon na naman kami ng isang malaking pagsubok na hindi ko akalaing magpapabago sa pagsasama namin ni Martin. Tumawag siya sa akin at sinabing umiihi na raw siya ng dugo. Dahil hindi na makapasok sa trabaho ay umuwi na lamang siya sa amin. At doon na rin kami nagkaroon ng pagkakataon na ipa-check up siya. Matapos nga ang ilang pagsusuri sa kanya ay nakitaan siya ng bato sa pantog na 3 cm na ang laki at ayon sa doktor ay nakakailangan ng agarang operasyon upang matanggal ito. Nang mga panahong yon ay hindi ko na alam kung saan pa kukuha ng perang gagastosin namin. Wala na kasing natira sa huling sinahod ni Martin dahil sa check-up pa lamang niya ay napagastos na kami. Kinakailangan din siyang ilipat ng ospital dahil hindi na kaya ng ospital sa amin ang isasagawang operasyon sa kanya. At dahil nga sa desperada na ako noon ay naglakas loob ako na humingi ng tulong sa mga anak sa una ni Martin. Inaasahan ko na ang magiging reaksyon nila dahil batid ko na hindi pa nila kayang patawarin ang kanilang ama. Kaya hindi na rin sumama ang loob ko sa pagtanggi nila na magbigay ng tulong. Mabuti na lamang at may 2 sa kanila ang patagong nagpaabot ng kaunting tulong para sa panggastos naming mag-iina. Labis ko naman po yung ipinagpasalamat. Hindi ko rin inaasahan na ang bunso ni Martin sa una niya ang magpepresentang magbabantay sa ospital. Alam niya raw kasi na walang maiiwan sa 3 kong mga anak. Sa pag-uwi ko papadudot ay hindi ko inaasahan ang paglapit ng kumpare namin na si Fernan upang mag-alok ng tulong matapos malaman ang nangyari kay Martin. 34 years old na nga pala si Fernan ng panahong yon. At nagtataka ako kung bakit wala pa rin siyang nobya o asawa kahit nagwapo naman siya. Sa katunayan ay nahahawig siya sa aktor na si Rudy Fernandez. Maging ang kanyang pananalita. Yung pormahan pa niya ay laging nakapolo kahit na nasa bahay lang. Nangutang ako sa kanya ng 10,000 pero ang sabi niya ay libre na lamang yon. Laking tuwa ko naman sa kabutihang yon ni kumpare. Sa pag-aakalang libre nga talaga yon. Pero nang malaman kong may kapalit pala ang tulong na ibinigay niya ay tila gumuho ang mundo ko. Hindi ko kasi akalain na ang hihinging kapalit ni Fernan ay isang gabi na magkasama kami. At alam ko rin ang maaaring mangyari sa loob ng isang gabing yun, papadudot. Ni minsan ay hindi sumagi sa isipan ko na magpapagamit ako sa iba para lamang sa pera.
Pero dahil wala na akong mahingan pa ng tulong at desperada na ako ng panahon na yon, ay tinanggap ko na lamang ang alok ni Fernan sa ngalan ng pera at para sa aking asawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isang kabilangang kapalit ng 10,000 ibinigay ni Fernan. Diring-diri ako sa sarili ko matapos ang gabing yon. At sobra akong nanliit sa sarili ko dahil nagpagamit ako sa kanya sa ganong halaga lamang. Hindi ko magawang matulog ng mahimbing habang naiisip ang nakakadiring haplos niya sa katawan ko. Yun bang pakiramdam ko na kahit ilang ligo ang gawin ko ay hindi na mawawala ang dumi sa katawan ko na dulot ng isang pagkakasala kasama si Fernan. Buong akala ko ay doon na matatapos ang lahat, ngunit tumawag sa akin ang anak ni Martin para sabihin kulang pa raw ang perang una kong naipadala doon. Kinailangan namin kasing ilipat ng ospital si Martin. Sa pagkakataong yon ay sa Batangas na siya dinala, kaya naman sa ikalawang pagkakataon ay nagpagamit ako kay Fernan, kapalit ng parehong halaga. Sa hirap ng sitwasyon namin noon ay hindi ko na inisip ang magiging kahihiyan ko pagkatapos noon. Nang mag-offer pa si Fernan ng kung ano-anong makakatulong sa aming mag-ina ay hindi ko na lamang tinanggihan. Madalas siya sa aming bahay at doon na rin nagpapalipas ng gabi. Walang gabi na walang nangyayari sa amin, Papa Dudut. Tipong isang kalabit niya lamang ay alam ko na ang susunod na mangyayari. Doon ko rin natuklasan na hindi lamang likas na mahilig si Fernan kundi may lihim pala siyang pagtingin sa akin noon pa man. Dahil patuloy ako sa pagpapadala ng pera para sa gastusin sa ospital ay nagtaka na noon si nanay kung saan ako kumukuha ng pera. Alam naman niya na wala akong trabaho at matumal na rin ang benta ng maliit naming tindahan, lalo't halos hindi na ito nalalamnan. Mula kasi nang mawala ng trabaho si Martin ay hindi na ako muli pang nakapamili. Nahirapan na rin akong maningil kina Celine na malalaki na ang utang sa tindahan namin dahil nagkaroon din sila ng problema. Dahil madalas ding nakikita ni nanay na nagpupunta sa bahay si Fernan ay hindi na niya napigilang magduda. Nagpasya na siya noon na kausapin ako ng masinsinan, Papa Dudut. Oh, kumusta naman yung asawa mong matanda, Maricel? Nay naman, wag naman ho kayong ganyan kay Martin. Na-ospital na nga yung tao. Aba anong gusto mo? Makipagplastikan ako? Kunwari, alalang-alala ko sa kinakasama mo? Hoy, kilala mo ako, Maricel, ha? Nay, hindi ho yan yung kailangan ko ngayon. O siya, sige. Palilipasin ko muna ang araw na ito na wala akong sasabihing masama tungkol sa kanya. Salamat naman kung ganun. Pagod na ho kasi ako eh. Wala na akong lakas para makipagtalo at paulit-ulit na ipagtanggol si Martin. Sino ba naman kasing may sabing ipagtanggol mo palagi ang lalaking yon? Nay, pakiusap. Tama na ho, pwede. Kung di lang ako naawa sa sitwasyon mo, titiisin ko talagang hindi pumunta rito sa inyo eh. Kumusta naman ba ang lagay niya? Ayun, pangatlong ospital na yung pinagdalhan sa kanya. Mukhang malala na ang lagay ah. Ano nga ulit yung sakit niya? UTI ba yon? Hindi ho, Nay. May bato siya sa apdo. Ang sabi raw ng doktor ay kailangan alisin yung bato na 3cm ang laki. Dudurugin na lang daw para mas madali. Buti mabait yung bunsong anak ni Martin. Kahit siraulo siya noon sa mga anak niya, no? Aba, kung isa ako sa mga anak niya, pababayaan ko na lang siyang manigas. Bibiruin mo, ni Singkong Duling walang naiambag yang Martin na yan sa pag-aaral ng mga anak niya. Tapos ngayon, nangangailangan siya ng tulong, doon siya lalapit sa kanila? Ayan na naman kayo, Nay. Kasasabi niyo lang, di ba? Ay, nako! Ilang taon na nga ba yung bunso niya? 21 ho. May trabaho nga rin yun pero nag-leave para mabantayan ng tatay niya.
Yung ibang kapatid ayaw talaga magbigay dahil hindi na raw nila yung responsibilidad. Abay, natural. Hindi niyo sila masisisi. Buti nga't may naaasahan pa siya kahit papano eh. Pero teka sandali. Bago tayo magkalimutan. Sino ba yung inuutangan mo ng pera at mukhang tiwalang-tiwala sa'yo? Si paring Fernan ho. Kumpare namin, Nay. Ano? Si Fernan? Sa kunat ng taong yun pinautang ka? Teka. Ano ho? Dinaan na lang sa pakiusap? Ha? Dinaan sa pakiusap? Huwag mo nga akong pinaglololo ko, Maricel, ha? Kilala kita. Alam ko kapag nagsisinungaling ka sa akin. Nay, pwede ba? Pagod na ho ako. Gusto ko na magpahinga. Sagutin mo muna ang tanong ko. Bakit ka pinauutang ni Fernan ng ganong kalaking halaga? Ha? Anong kapalit? Nay! Sumagot ka, Maricel. Huwag mong iwasan ang tanong ko sa'yo. Hindi lang ako ang nakakapansin. Yang sinasiling, pinaplastik ka lang ng mga yan. Pambihira. Ginagawa ka na nilang pulutan sa inuman sa dami ng sinasabi nila tungkol sa'yo. Hoy! Sumagot ka! Ayaw mo. Aray ko, Nay! Ha? Ayaw mo? Sasabihin ko na! Sasabihin ko na ho, bitawan niyo na buhok ko! Sige, magsalita ka. Ipaliwanag mo kung bakit palaging narito sa inyo ang Fernan na yan at umaga na umaalis. Inalok niya po ako ng pera. Nung una, 10,000. 10,000 para sa isang gabi na may mangyayari sa amin. Diyos ko! Binenta mo ang katawan mo sa lalaking yon? Napakabobo mo! Nay! Wala na ho akong magawa. Wala na ako maisip na ibang paraan. Gusto niya ako. Gusto niya ako kaya ginamit ko na lang yun para magkapera kami at may maipambayad sa ospital. Anak naman! Marami pang ibang pwedeng paraan na hindi mo nakakailanganing ibenta pa ang dangal mo bilang babae. Patawarin niyo ako, Nay. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano ko iintindihin yung ginawa mo. Di sana tinulungan niyo ako. Alam ko na may kaya rin kayong gawin para tulungan ako pero wala eh. Mag-isa lang ako na humaharap sa lahat. Huwag mo nga ibalik sa akin ang sisi, Maricel. Pinili mo na bumukod na at sumama dyan sa Martin na yan. Kaya lahat na magiging problema ninyo ay magiging problema nyo lang. Yan ang usapan natin, hindi ba? Pero Nay... Kung alam mo lang kung gaano ako nasasaktan sa mga naririnig kong paninira tungkol sa'yo. Napuntik pa nga akong mapabarangay sa pagtatanggol ko sa'yo eh. Oh, tapos ano? Totoo naman pala ang lahat ng yun. Patawarin niyo ako, Nay. Hindi ka lang sa akin dapat humingi ng tawad, Maricel. Humingi ka ng tawad kay Martin. Yan ay kung patatawarin ka pa niya kapag nalaman niya ang tungkol dito. Nakahanda na ho ako. Gagawin ko ang lahat para mapatawad niya ako sa oras na malaman niya ang ginawa ko. Pwes, simulan mo nang magdasal. Papadudot, labis na kahihiyan ang inabot ko nang makumpirma ang sinabi sa akin ni nanay tungkol sa kumakalat na usap-usapan. Maraming nagsasabi na hindi na raw ako naawa kay Martin na naghihirap sa ospital. Samantalang ako ay mas piniling mga bit na lamang. Dahil nga rin sa mga nangyari, muli kaming nagkasira ng aking ina. Hindi na siya pumunta sa bahay tulad ng madalas niyang ginagawa noon. Masakit para sa akin yon pero sabi naman ng tatay ko ay ako na lamang ang magpasensya kay nanay. Patuloy pa rin ang pagbisita sa bahay ni Fernan. Minsan ay nagdadala siya ng masasarap na pagkain para sa mga anak ko at madalas ay may kasama pang mga laruan. Tulad ng mga naunang pagbisita ni Fernan ay paulit-ulit pa rin na may nangyayari sa aming dalawa. Ang kapalit noon ay hindi niya pababayaang magutom kaming mag-iina. Inalok pa nga ako ni Fernan ng malaking puhunan para sa tindahan. Naging bulag at pipina lamang ako sa mga panghuhusga sa paligid ko, papadudot. Hindi ko naman kontrolado ang isip ng mga tao kaya wala na akong magagawa doon. Dinedma ko na lamang ang kumakalat na chismis dahil mas mahalaga sa akin
ang buhay ng pamilya ko kesa sa sarili kong dignidad ng mga panahong yon. Pinaligaya mo na naman ako ngayong gabi. Ibang klase ka talaga, Mare. Ang galing mo. Napakaswerte sa'yo ni paring Martin. Hindi mo naman kami pinababayaan kaya dapat lang na masaya ka palagi tuwing pumupunta ka rito. Ikaw talaga. Kaya ginaganaan ako lagi pumunta rito eh. Tapos na ako magbihis. Magkwentuhan muna tayo sandali bago ako umalis. Tabihan kita dito sa kama ha. Wala ka bang gustong ipabili? Dito ko kasi balak maghapunan bukas. Bakit? Wala ka bang ibang lakad o ibang gagawin bukas? Wala. Yung iba pinakancel ko na para mas mapadalas pa ako rito. Ganon ba? Ikaw ang bahala kung dito mo talaga gusto maghapunan. Yan ang gusto ko sa'yo. Mabilis kang kausap. Hindi mo na ako pinahihirapan pa. Baka naman pwedeng isa pang kiss dyan. Anong kiss? Kota ka na nga kanina eh. Di ka pa ba nagsasawa? Halos makabisado mo na nga ang bawat sulok ng katawan ko. Ako naman to. Sige na, huwag ka nang pakipot. Huwag mong sabihing naiilang ka pa rin sa akin. Hindi no. Teka, kailangan ko na rin palang magbihis. Baka magising na yung bunso ko. Hindi ko pa yun natitimplahan ng gatas eh. Sandali lang. Usap muna tayo. Pero yung anak ko, Fernan. Sandali na lang naman to. Uuwi na ako mamaya. Pagbigyan mo na ako na sulitin ang natitirang oras ko rito. Ano ba kasing gusto mong pag-usapan? Halos lahat naman na pag-usapan na natin. Yung puhunan mo sa tindahan. Di ba't sinabi ko na rin sa'yo na hindi mo kailangan magbigay ng puhunan? Sobra-sobra nang naitulong mo sa aming mag-iina. Pero ako naman ang may gusto nun. Ang totoo niyan, hindi lang puhunan para sa tindahan ang makukuha mo kung sakali. Anong ibig mong sabihin? Simple lang, Maricel. Sumama ka na sa akin. Kahit isama mo pa ang mga anak mo. Kaya ko naman silang buhayin. At ikaw, kaya kitang pakasalan. Lahat ng meron ako, magiging sayo. Ano? Nababaliw ka na ba? Hindi yan kasama sa usapan natin, Fernan. Alam ko. Kaya nga inaalok kita ngayon. Iwan mo na ang asawa mo. Wala ka namang ibang mararanasan kundi hirap kapag siya ang kasama mo. At sino ka sa tingin mo para pakinggan ko ang sinasabi mo? Sa nanay ko nga pinaglaban ko si Martin tapos ikaw? Gusto mo na iwan ko siya para sa'yo? Desperada lang ako pero hindi pa ako nasisiraan ng ulo. Aba, at talagang ikaw pa ang mag-iinarte ngayon? Bakit? Akala mo ba sobrang ganda mo para kabaliwan ka? Mukha ka ng tuyot nang makuha kita. Pasalamat ka nga't nagtyaga pa ako sa'yo at nagbayad ng halagang sobra-sobra pa para ibayad sa karakas mong babae ka! Hayop ka? Ang kapal na mukha mo! Serbisyo ko lang ang binayaran mo at hindi yung buong pagkatao ko! Kaya wala kang karapatan na sabihin ako ng ganyan! Hoy Maricel! Pwede ba huwag kang pa-virgin dyan? Matanda nga, pinatos mo! Tapos ako na higit na mas bata at kayang-kayang ibigay ang luho mo! Hindi mo pagbibigyan! Alam mo kung bakit? Dahil walang matinong babae ang magtsatsaga sa'yo. Maaaring papatulang ka lang dahil sa pera mo pero walang magkakagusto sa taong katulad mo, Fernan! Manahimik ka! Dami mong sinasabi! Pagkatapos mong pakinabangan ng pera ko, gaganyanin mo ako? Pwes, hindi ka magiging kawalan sa akin! Dahil kaya ko magbayad ng babaeng higit pa sa'yo! Kung gano'n ano bang ginagawa mo rito? Umalis ka na! Ako pa ngayon ang ipinagtatabuyan mo? Samantalang sa amin ni Martin, mas may silbi ako. Mas kaya kitang buhayin kaysa sa kanya. Ewan ko nga't bakit ang hina niyang kukote mo eh. Huwag mong ikukumpara sa'yo si Martin. Dahil siya, hindi na kailangan ng pera para magustuhan siya at mahalin. Hindi tulad mo. Kung wala kang pera, tatanda ka na lang na mag-isa dahil walang matinong babae na magmamahal sa'yo. Sumusobra ka ng hayop ka ha? Walang niya ka talaga! Umalis ka na! Hayop! Talagang aalis ako, pero hindi ka pabayad sa lahat. Babalik ako rito para maningil at wala ka nang magagawa. Sabi na umalis ka na!
Umalis ka na habang nakakapagtimpi pa ako sa'yo! Babalik ako! Tandaan mo, Maricel, sa laki na lang naibigay ko sa'yo, pagmamay-ari ko na ang katawan mo! Papa Dudut, labis kong pinagsisihan ang ginawa kong pagpapakababa ng pagkatao kay Fernan nang dahil sa pera. Marahil kung may mas mabilis lang na paraan noon para makakuha ko ng perang para sa pampaospital ng asawa ko ay ginawa ko na, Papa Dudut. Batid ko na maraming mga kabarangay ang maiinis sa akin dahil sa mga sinasabi kong ito. Pero kahit ako ay hindi lamang inis kundi galit ang nararamdaman ko sa sarili ko ng panahong yon. Sinubukan ko makipag-ayos sa aking ina at humingi ng payo sa kanya kung ano ang dapat kong gawin kahit na alam kong imposible nang matakasan ang nagawa kong pagkakasala hanggang sa panahong yon ay umiiral kasi ang pagiging mahina ng loob ko. Sa kabila ng naging pagtatalo namin ni Fernan at palitan ng mga masasakit na salita ay pumupunta pa rin siya sa bahay ngunit tuwing gabi na lamang. Katwiran niya ay kasama pa rin yon sa mga naibigay niyang pera. Papa Dudut, may isang gabi na naabutan kami ni nanay sa kusina. Sakto pa noon na may ginagawa si Fernan sa akin. Galit na galit si nanay at agad na pinalaya si Fernan. Binantaan niya ito para tuluyan na akong tigilan. Sinabi naman ni Fernan na babawiin niya ang perang ibinigay niya sa akin pero silang dalawa na ni nanay ang nag-usap tungkol doon. Lumipas nga, Papa Dudut, ang mga araw at hindi na nagpakita sa akin si Fernan. Tila nabunuta naman ako ng tinik dahil ni sa panaginip, Papa Dudut, ay hindi ko gugustuhin pang makita siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mahigit isang buwan ding nagpapagamot si Martin, Papa Dudut, bago siya nakauwi sa amin upang doon na lamang lubusang magpagaling. Masaya ako sa pagbabalik niya pero hindi mawala sa akin ang takot. Sakaling malaman na niya ang tungkol sa namamagitan sa amin ni Fernan. Alam ko na hindi malabong makarating sa kanyang mga nangyari dahil kalat na ang chismis sa barangay namin. Napansin naman ni Martin ang pagbabago sa mga kinikilos ko kaya minsan ay nagtatanong siya kung meron daw ba akong problema. Pero syempre nanatiling tikom ang bibig ko, Papa Dudut. Yon ay kahit inuusig na ako ng konsensya ko sa paglilihim kay Martin at sa pagpapagamit sa ibang lalaki na kumpare pa naming dalawa. Hanggang sa may nabanggit kay Martin ang panganay naming anak na madalas sa bahay si Fernan noong nasa ospital pa siya. Labis ang kaba ko noon dahil akala ko ay mabibisto na niya ako. Gayon pa man ay pinili ko pa rin magsinungaling sa kanya at pilit kong itinago ang katotohanan. Ngunit ika nga ay walang lihim ang hindi nabubunyag. Dumating na nga ang kinakatakutan ko, Papa Dudut. May isang kapitbahay kasi kami na nagkwento kay Martin at ikinuwento nito ang tungkol sa namamagitan sa amin ni Fernan. Pag uwi niya ng bahay ay galit na galit niya akong pinapaamin. Maricel, ano nangyayari? Bakit ka nagsusuka? Hindi ko alam. May nakain niya hata ako. May nakain? O baka naman ikaw nagpakain? Ano bang pinagsasasabi mo dyan, Martin? Masama ang pakiramdam ko. Nahihilo ako tsaka… Nahihilo at nagsusuka? Eh baka naman buntis ka. Ano? Nagbunga na ba? Martin… Bakit? Akala mo ba hindi ko malalaman? May nakapagsabi sa akin, Maricel. Mas naniniwala ka pa ba sa kanila kaysa sa akin? Malay mo ba kung sinisiraan lang nila ako? Ano ba naman, Maricel? Hindi ka pa rin ba aamin? Kalat na dito sa atin ang ginagawa niyong kababoy ni Fernan habang nandun ako sa ospital. Hindi totoo yan. Sinisiraan lang nila ako.
Yung pagpunta rito ni Fernan, walang ibig sabihin yun. Nagmamalasakit lang yung tao. Tapos yung mga kapitbahay naman natin masyadong malisyoso at malisyosa. Halos araw-araw nandito si Fernan tapos nagmamalasakit lang. Ayop na malasakit yan. Inaabot hanggang kinabukasan? Ano Maricel? Masarap ba magmalasakit si Fernan? Damang-dama mo ba? Kita mo na? Hindi ka mapagsalita ngayon. Totoo, di ba? Hindi ko yung ginusto, Martin. Sa tingin mo ba masaya ako habang ginagawa niya mga bagay na ikaw lang ang binigyan ko ng pahintulot na gumawa sa akin? Tiring-tiri ako sa sarili ko at nanliliit ako dahil hindi ko akalaing papatusin ko ang alok niya. Pero pinatos mo pa rin. Nagpagamit ka pa rin sa kanya. Mga baboy kayo! Ang sakit mo naman magsalita. Sige, mali nga yung ginawa ko, pero ginawa ko lang yan para sa'yo at sa mga anak natin. Sa tingin mo may mauutangan ako ng ganong kalaki? Wala magtitiwala sa akin dahil mukha ako mas mahirap pa sa daga. Wala na tayong kapera-pera at wala na rin tayong ibang aasahan. Anong gusto mong tubukin ngayon? Na dapat pa ako magpasalamat? Dahil nagpakalipin ka sa kama kasama ang Fernan na yon? Wala nga akong nakitang pagsisisi sa'yo nung unang dating ko rito eh. Kung talagang nagsisisi ka, sana sinabi mo na lang kagad ang totoo. At hindi mo na ako pinabukang tanga. Nakakagago eh! Martin! Tama na! Tumigil ka na! Huwag mong sipain yung upuan! Kasalanan mo lahat to! Kung hindi ka lumandi kay Fernan, hindi ito mangyayari! Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi ko ginusto yon. At wala rin kaming relasyon ni Fernan. Ah, ganon! Wala nga ba talaga? Kilala ko ang lalaking yun, Maricel. Umamin ka nga. Ilang beses na may nangyari sa inyo ni Fernan? 5? O baka higit pa? Hindi ka na nahiya sa mga anak natin? Ang babata pa nila, pero nakikita nila dito na kinakalantari ka ng ibang lalaki. Hindi ko hinayaan makita ng mga bata yon. At ano? Dapat ko ba ikatuwa na hindi mo naman pala pinapakita sa kanila ang kababuyan nyo? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Pero wala eh. Kahit naman yata anong sabihin ko, baliwala rin sa'yo. Unawain mo rin naman ako. Masisisi mo ba ako, Maricel? Ni hindi ko nga kayang isipin na may nangyayari sa inyo ni Fernan sa bawat gabi na nangungulila ako sa inyo mag-iina. Sige nga. Kung hindi ko ginawa yon, sino bang tutulong sa atin? Lahat ang nilapitan ko. Halos magmakaawa na rin ako sa mga kapatid mo pero wala ni isa sa kanila nagpaabot ng tulong. Sobrang hirap, Martin! Huwag mo nang ipilit na tama ang ginawa mo. Malandi ka! Isipin mo na ang gusto mong isipin, pero mas gugustuhin ko pa magpagamit sa iba kaysa mamatay sa gutom ang mga anak natin. Pambihira ka naman, Maricel. Alam ko na ginawa mo lang yun para sa akin. Pero mas gugustuhin ko pa maghirap kaysa gawin ka kasangkapan ng ibang tao para sa makamundong pagnanasa. Yun ang hindi ko matatanggap. Maniwala ka, Martin! Hindi ko ginusto yun! Naging desperado lang talaga ako dahil agarang operasyon ang kailangan mo nun. Ganon kita kamahal. Pinagaling nga ako ng perang galing kay Fernan. Pero alam mo, itong puso ko naman ang binigyan mo ng sakit. Umalis ka na rito. Ayoko na makita ang pagbumukha mo. Huwag, Martin. Huwag mo naman gawin sa akin to. Yung mga anak natin, paano sila? Kailangan nila ako. Pakiusap, huwag mo naman paabutin sa ganito. Buo na ang desisyon ko, Maricel. Lumayas ka sa pamamahay ko! Isasama ko ang mga bata! Wala kang isasama ni isa sa kanila! Napapaliw ka na ba? Kailangan ako ng bunso natin. Kung paalisin mo ako rito, isasama ko siya. Hindi ko hayaang mapabayaan ang bunso natin ang dahil siya sa galit mo. Labas! Lumayas ka at huwag na huwag kang babalik pa rito! Oy, teka, ano ba nangyayari dito? Bakit hindi mo tanongin yung malandi mong anak? Ha! Teka! Siguradong alam mo na ang tungkol doon. Baka nga ikaw pa mismo nagtulak sa anak mo na landiin si Fernan dahil alam ko hindi mo ako gusto para sa kanya! Tatanga-tanga ka pala eh. Anong akala mo sa akin, bugaw? Hoy Martin ha, baka nakakalimutan mo. Kung hindi dahil sa anak ko, baka pinaglalamayan ka na ngayon. At talagang kinukonsiti mo pa tong anak mo na tumiyaya sa iba? Yan na pala ngayon ang pamantayan ng pagiging ulirang ina? Tama na! Pakiusap! Tama na! Pagsabihan mo yung ina mong mahilig ba isawsaw? Bungangera lang pero wala namang ibubuga. Kala mo kung sino mabuting ina. Huwag mong questionin ang pagiging ina ko. Wisit ka! Umalis na kayo! Magsama kayo mag-ina! Mga salot! Nay!
Huwag niyo na akong patulan. Sige na. Umalis na lang tayo rito. Pinagtitingin na tayo ng mga tao. Papa Dudut, tila pinagsakluban ako ng langit at lupa nang palayasin ako ni Martin. Naisama ko naman noon ang bunso naming anak. Dahil naisip din ni Martin na hindi niya kakayanin ang pag-aalaga sa bunso namin. Lalo't nagpapagaling pa siya. Ang dalawang anak namin ay naiwan sa kanya. Pansamantala akong nakituloy sa mga magulang ko habang naghahanap ng mapapasukang trabaho. Dahil napatawad na ako ni nanay at likas namang maunawain si tatay, ay walang naging problema ang pagtuloy ko sa kanila. Si nanay na rin ang tumulong noon sa akin sa paghahanap ng trabaho sa bayan dahil may mga kakilala naman siyang naghahanap ng tindera sa palengke. Tungkol naman kay Fernan ay wala na akong naging balita pa sa kanya at hindi ko na rin gugustuhin pang malaman ang kahit na ano tungkol sa lalaking yon. Pero nakarating pa rin sa akin ang bali-balitang lumipat na raw ito ng tirahan. Makalipas ang ilang linggo, Papa Dudut, ay dumating ang isa na namang pagsubok sa akin. Ilang araw na rin kasi ako noon na nakikitaan ng mga sintomas ng pagbubuntis. Tutol man ako sa ideyang iyon dahil alam ko kung sino ang posibleng ama ng dinadala ko. Sakaling buntis nga talaga ako ay minabuti ko pa rin magpatingin sa doktor. Hanggang sa nakumpirma ko nga ang aking pagbubuntis. Pero dahil sa stress at pagod sa pagtatrabaho ay nakunan ako. Nakarating sa bunsong anak ni Martin sa unang asawa ang mga nangyari. At hindi ko lubos akalain na eto pa mismo ang kukumbinsi kay Martin na makipagbalikan sa akin. Ipinaunawa nito kay Martin na naging sitwasyon ko noon at lahat ng hirap na dinanas ko bago magkaroon ng perang maipapadala para sa pampa-hospital niya. Kaya naman nagulat na lamang ako nang may biglang dumating sa bahay ng mga magulang ko. Nay, may inaasahan ba kayong bisita ngayon? Ginabi na yata. Ha? Sino namang magiging bisita ko ng ganitong oras? Siya, sige, pagbuksan mo na at baka may bibili lang ng kalakal. Sandali lang ho! Pakitignan na lang po itong nire-repack ko maninay. Baka kasi gapangan ng ipis. Ako nang bahala riyan. Sino yan? Martin? Maricel, pwede ba tayo mag-usap? Mag-usap? Tungkol saan? Tungkol sa ating dalawa. Sa pamilya natin. Kung okay lang sana. Sino bang nariyan, Maricel? Magandang gabi ho, Nay Lucia. Ay, anak ng teteng, oo. Anong ginagawa ng walang hiyang yan dito? Paalisin mo yan, Maricel, ha? Naaalibadbaran ako sa pagbumuka niyan. Mas gugustuhin ko pang aswang ang dumalaw ngayong gabi kaysa sa matandang yan. Grabe naman ho kayo. Gusto ko lang makausap si Maricel para humingi ng tawad sa kanya. Aba, bakit? Sigurado ka bang patatawarin ka ng anak ko? Nako ha, Maricel, sinasabi ko na sa'yo. Tigilan mo ang kagagahan mo. Huwag mong kalilimutan ang mas masakit na salitang binitiwan yan sa'yo. Lahat ng pangiinsulto. Kaya nga ho nandito ako. Pinagsisisihan ko na lahat ng mga nasabi ko. Maricel, sige na ho. Mag-usap tayo. Isa pa hinahanap ka na rin ng mga anak natin. Namimiss na nila ang nanay nila. At talagang ginamit mo pa ang mga bata, ano? Nay, tama na ho. Hayaan niyo na muna ako makipag-usap sa kanya. Malaki rin na naging kasalanan ko, 'di ba? Kaya sige na ho. Ibigay niyo na to sa akin. Ay! O siya, sige. Kung diyan ka magiging masaya. Sana lang hindi mo pagsisihan kung ano man ang magiging desisyon mo. Salamat ho, Nay Lucia. Nailabas lang ho kami. Bahala kayo. Sa labas na lang tayo mag-usap. Natutulog na kasi si Bunso sa sala. Sige, wala namang problema sa akin kahit saan.
Salamat kasi naintindihan mo na rin lahat ng ginawa ko. Hindi ko naman talaga gagawin yon kundi lang tayo kapos sa pera. Hindi mo na kailangan pang ulitin ang paghingi mo ng tawad sa akin, Maricel. Sapat na yung mga sinabi mo nung huli tayo nag-usap. Ibig bang sabihin? Oo, Maricel. Napatawad na kita. At kung po pwede sana, bumalik ka na ulit sa bahay. Pwede pa ba? Oo naman. Sino ba naman ako para tumanggi? Walang gabi na hindi ko ipinagdarasal na mapatawad mo na ako at bumalik na sa dati ang samahan nating dalawa. Yung magiging buo ulit ang pamilya natin. Hindi mo na kailangan ipagdasal yun ngayon. Nandito na ako. Kukunin na kita, taalagaan ulit gaya ng dati. Talaga? Hindi ka na ba talaga galit sa akin? Hindi ka nandidiri? Tungkol dyan, pasensya ka na sa lahat ng nasabi ko. Alam kong nasaktan kita ng sobra kaya pinagsisisihan ko yun. Tinatanggap ko naman ang paghingi mo ng tawad. Mahal na mahal kita, Maricel. Mahal na mahal din kita, Martin. Salamat sa pagtanggap mo ulit sa akin. Pangako, hinding-hindi na yun mauulit. Ikaw at ikaw na lang ang magiging lalaki sa buhay ko. Siya nga pala, may trabaho na ako ulit at nakapag-ipon-ipon din ng konti. Sisipagan ko pa para lumaki ang iniipon kong pera para sa kasal nating dalawa. Talaga? Naku, ikaw talaga. Masyado mo naman agad akong pinasasaya. Yun ay dahil karapat dapat ka lang napakasalan. Kaya, paano ba yan? Wala nang ibang pwedeng umangkin sa'yo. Ako lang. Tagumpay akong nakabalik sa bahay ni Martin kasama ang bunso naming anak. Napakasaya ng mga anak namin nang muling mabuo ang pamilya namin. Maging ako ay walang pagsidla ng saya dahil sa muling pagtanggap sa akin ni Martin. Ipinakita niya rin ang pagbabago niya sa ikalawang pagkakataon na nagkasama kami sa iisang bubong. Hindi na siya yung dating Martin na mapanakit at lasenggo. Nang magkaroon ng magandang trabaho na inalok sa kanya sa ibang lugar ay tinanggap na niya nang walang pag-aalinlangan. Pumayag naman ang mga anak niya sa unang asawa na ibenta na lamang ang bahay na dati naming tinitirhan bilang tulong na rin sa amin. Si Fernan naman, ang huling balita ko ay nagkaroon daw ng AIDS dahil sa iba't ibang babae na nakakasiping nito. May usap-usapan pa na nagtago na raw ito dahil sa kahihiyan. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nakapagpagawa na kami ng bagong bahay at nakapagsimula na rin ang isang maliit na negosyo. Ikinasal na rin kami ni Martin at nadagdagan pa ng isang anak na babae. Palagi rin kaming nakasubaybay sa inyong programa na naging libangan na naming mag-iina, lalong-lalo na naming mag-asawa. Maraming salamat po sa pagbabahagi ninyo sa aking kwento. At ganoon din po sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayon. Taos-pusong pasasalamat din po sa Barangay LS sa pagbibigay ng pagkakataon sa amin na maitampok ang aming kwento sa Barangay Love Stories. God bless po, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Maricel. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1